Welcome to our Kitchentale. Ngayon po, tayo ay magluluto ng Kare Kare. I use 1/2 kilo of oxtail and 1/4 kilo of beef stripe. Pinakuloan ko na po for about 2 to 3 hours. 7 pieces garlic cloves means a medium size of onion chopped. Then we need a tuete or anato to add color. 2 tablespoons of rice flour, a 1/2 cup of nuts, 1/2 cup of peanut butter, then 2 tablespoons of brown sugar. Then sa veggies po natin, 1/4 kilo of sitaw cut into pieces, and a big size of talong or eggplant cut into pieces. Optional lamang po yung mga veggies natin dahil sa Middle East, mahirap pong maghanap ng pechay at puso ng saging. Now, let's start to cook. Naglagay lamang po ako ng konting mantika para po sa pagkisa ng bawang at sibuyas. Ngayon po, kapag translucent na yung sibuyas, ilagay na po natin yung meat. Dahil po napakuluan na po natin yung meat, so let it simmer for about 1 minute lang po para po medyo mawala yung lansa kung meron pa ang meat natin. And then, ilagay na po natin yung butter. It's optional po na mag-add ng konting water. Ngayon po, in-add ko na yung nuts. Then, a bit of a tuete for coloring. Then, nag-add po ako ng 1/2 cup of water. After that, i-add na po natin yung sugar. So, depende po yun kung gusto nyo ng matamis o manamis-namis lang. Optional din po kung anong gusto nyong gawin sa mga veggies. But as for me po, hinayaan kong isabay sa salsa ng kare-kare yung mga veggies hanggang ito po ay maluto. Ngayon po, ilalagay na po natin yung rice flour upang ang salsa po ay maging malapot. Hayaan lamang po natin itong kumulo for 10 to 15 minutes more. Optional din po yung pag-add ko pa ng mga nuts dahil favorite ko po ang mani. Okay, before po siya maluto, I add a bit of ground pepper. And remember po, low heat lamang po. Ngayon po, pwede na ang ating kare-kare. Ito na po yung ating finished product, ang kare-kare. Thank you for watching. God bless.